I'll be making a smoothie, guys. Watermelon smoothie. And I added some, diba, milk, condensed milk. Kasi yung husband ko iinom din. And I use this, yung white na malapit sa ano ba, sa skin, sa balat, yung malapit sa green. Ito yung ginagamit ko kasi mas masustansya daw kaysa red. Kaya kahapon, habang nagbabalat ako, sinisave ko talaga. So may pang smoothie ako ngayon. Kasi ang sobrang init ng panahon ngayon. Sarap pagpalamig. Kaysa naman bibili ka pa, gagawa na lang ako. Pagkatapos ba mag treadmill, inom nito. Dagdagan ko na lang kung ano siya, kulang. Kukulangin nga siya. Di sana ako maglalagay ng condensed milk kung purong ano siya, purong red yung gagamitin ko. Kaso ito siya, hindi siya matamis. Itong white na, hindi siya matamis. Kaya nilagyan ko siya konti ng condense, pampatamis lang. Kasi yung smoothie na ginawa ko kahapon, puro greens. Sabi ng asawa ko, ano daw, mapait tapos ito siya white. Mapait tapos maasim. Pang healthy kasi yun eh. Dami na ah. Hindi siya gaano matamis. Lalagyan ko kaya ko ng chia to bukas. Ano muna ako ng chia. Ano bang tawag sa ano ba? Nagsusok na sa water. Ilang days na din ako hindi nakapag-chia. Lagi ko ina-alternate kasi di ko din gusto yung lagi-lagi na lang. Alternate talaga. Diba? Ganda tingnan kaysa bibili ka. Tapos nakaano na siya, malamig na siya kasi naka-ref siya. Kahapon ko binalatan, kaya naka-ref na siya.
Yun lang guys.